Kumusta kayong lahat? At yan, nandito tayo sa may GBR mga ka-road trip. So yan, kasama ko si Nini. Anong ginagawa niya kaya niyan? So yan, ikot tayo dito sa may GBR. Lakad-lakad tayo mga ka-road trip. So yan, nandito kami sa may Hilton Dubai, Jumeirah. So yan, gala-gala tayo. So yan, pakita ko sa inyo mga ka-road trip yung mga building dito. So yan, ito mga ka-road trip oh. Ganda ng mga building dito mga ka-road trip. So dito tayo sa taas ng parkingan. Galing tayo kanina sa baba. So yan, yung hotel ng Hilton. So yan. Diyan kami nag-parking mga ka-road trip. So yan, dito kami bumaba kanina. Yan oh. Yan yung parkingan ng GBR. Yan. So yan, punta tayo dito sa harapan. Gala-gala lang tayo. Wear face mask all the time. Yan, ikot lang kami rito. Yan oh. Ganda ng mga building. Taas talaga mga ka-road trip. Yan. Dito talaga yung destination ng mga turista. So yan, the beach. Yan oh. Yan o, may nagtatatuda doon. Saan? Yan o. Tattoo. Hina lang yan. Ay, hina lang siguro. Wala nakalagay na yun na. Temporary lang. Temporary tattoo. So, yan. Ganda kaso nga lang temporary lang siya. Ayan. Temporary. Meron na tayong permanent tapos magpapatemporary tayo. Ako nga, hindi naman ikaw. The Bridge. Restaurant pala yan. Opo, Ayan. restaurant yan. Yung sa taas. Branch Poles. Saan? So yan, paborito ng mga maka-discount. May brand for less. Tingin tayo? Ha? Tara, tingin daw tayo. So yan mga ka-road trip oh. Ang ganda oh. Yan, nandyan si Ferrari. At yung may isang Lamborghini rito. Yan oh. Yan si Ferrari, Lamborghini Car rental. at Bentley. Ganda. Luxury rent-a-car. Ganda mga ka-road trip. Ano masasabi mo sa magandang sasakyan? Irenta mo ko kahit isang araw lang. Kahit 10 araw my friend. Wala nga kaming pangbayad ng parking mga kabayan ay mga ka-road trip. So yan, lakad-lakad tayo dito. At dito may mga bilihan ng mga Ito mo dati. ano tawag nito? Mahal nga yung printer rito. Tanongin mo ka. Yan o, may imprintahan mga ka-road trip. Oh. Kaso nga lang parang rubber. Glow in Rubber the siya. dark yan. Ha? How much? 100? Glow in the dark. So yan, mga dito mga ka-road trip parang Changi. Changi. 100 daw. Tapos may free yung paglagay mo ng pangalan. Oo. Ikaw ang mag-aano ng pangalan. 100 sa kanila yung pincel. Sila 100? mag-imprenta. Oo. Pero maliit, Wala na yun kaysa dun sa mall, nagtanong tayo. maliit lang.
Ha? Maliit. Maliit. Tingnan mo, malalakbot ko yung ano. So yan, ikot-ikot tayo. May mga tiyanggi-tiyanggi dito. Yan, tiyanggi-tiyanggi. Ayan o. So yan. Saan ba yung kainan dito? Hanap na naman kami mga ka-road trip ng yan. Bago kita magtanong muna kung pwede silang mag-body day. Yan ah. Tama kasi hindi man mabody day. Yun. Pwede mag-roda. Hmm. Wala mga karoon sa tara. Ha? Dito tayo. Maghanap tayo ng makakainan. Sa May Marina, tingnan natin yung ano, yung Alin? sa umaga yung ano, yung ano nga, yung boat, yung boat cruise. Oo. Kung magdo cross ka dun sa ano, sa wag dito sa Marina. Saan? Doon sa May Creek. Hmm. Creek Park. Tingnan mo yung bata, oh. Mas mura dun. Tuwang-tuwa, oh. Basa. Basa siya. Parehas lang naman do yun. Dito, tingnan natin dito. Langoy na. Alam? Ganda ng tubig. Oh. Ganda. Tingnan mo nga yung menu dito. Dito. Alatin, wala naman silang naka-on. Ha? Wala naman nakalagay sa table. Na. Doon Ano kasi na? nakalagay sa table. Hmm. Ganda nito. Eh. Hmm. Sand art. Diba, social lang nini ko. May taga ano pa ng ano ng tubig. Diba? Naka-date din ng may waiter. Minsan sa self-service lang. Grabe. Self-service lang. Sindan nakikita. Yan. Yung mamaya, yung abangan sana namin, yun, yung Ferris wheel. The Ferris wheel. Yan. Yung mga tao rito. Yan mga ka-road trip at dito tayo at maghihintay tayo ng order natin. So yan. Hindi naman puro laging nasa kalsada tayo mga ka-road trip. So dito naman. Yan, si Nini. Yan. Mainit. Ganyan talaga. Para nagsasunbeating. Kunwari sunbeating ka. Yan. Sana abutin mamaya. Kaso nga lang hindi na siguro abutin namin yung ano. Yung malaking Ferris wheel na inikot. Ganda sana kung makita yung mga ka-road trip. Ano oras ba yung iniikot? Alas 9. Yan lang. 3 oras lang kasi mga ka-road trip yung bayad ng parking. So, kailangan nating lumabas. Sobrang mahal ng 1 oras. 40 dirhams. Yan. Hindi natin kakayanin mga ka-road trip kung abutin natin ng mga bandang alas 8. So, medyo may kamahalan na yun mga ka-road trip. So, yan. Hintay lang kami mga ka-road trip na makain namin. Yan, hintay lang. So yan, wala pa. So yan mga ka-road trip, kain tayo. So ito lang yung kakainin namin mga ka-road trip. Ano lang to, para sa akin dessert. Hindi ako talaga pinagparatuan. Yan ang babanat-banatan ko pag mga pagkain mga ka-road trip. Si Nini yung lagi ko talagang pinakikita. So yan, let's eat. So yan. So yan mga ka-road trip, kain tayo. Yan. So yun, kain time. So, tayo na. Kain.
Ayan, maraming salamat sa pagsama niyo sa araw na ito at pagtapos niyo ng aming vlog. So yun, Yan, thank you po sa lahat ng sumama sa amin. so yan, salamat and sana sa susunod ay abangan niyo ulit kami. Yun, bye-bye, God bless.